Hello guys, what's up? Bro GM. May next ano pala tayo, no? May next destination na naman tayo. Medyo hindi kami nakamotor ngayon kasi medyo marami kami. So nagsasakyan kami. Gamit namin yung bali dalawang sasakyan po kami. Sana ang destination natin Lazuli Beach. Siguro mga pangatlong balik na namin dun. So ayun, balikan ko kayo pag ando na kami.
guys, good morning. Okay. Subukan natin yung mamingwit dito sa Lazuli Beach. Actually guys, malapit lang to sa Lazuli Beach. Remember that. Put it in your mind. Sa malapit lang, bandang dulo lang yung Lazuli Beach. Pupunta tayo doon. May batuhan. May fishing spot doon. Pwede tayo mag-mingwit doon. Pwede na! Subukan natin kung siswertehin tayo. First time natin mamingwit dito sa dagat. Sakto mag-alas 6 na. Low tide ngayon. Doon tayo banda sa may batuhan. May namimingwit na nga doon, oh. Ilang paon ako? Wala na. Yung plastic na alam yung Ay, parang... yung lure tawag daw. Parang... Diba? May pain niya. Pag kinagis mo dyan yung lure, pag-cast natin, wala kang masasabitan. Ayun. Pag high tide, abot dito ang tubig. Marami nang namimingwit. Dandahan ka lang, kaya madulas. Marami na rin namimingwit, oh. Malalim ba yan dyan, kuya? Malalim? Hindi sasabit yung ano, lure? Tawang uhuli sa ilalim. Hindi lang, sasabit. Ha?